That is the road to the playoffs for the team of BREN Esports. We are now proceeding to the drafting phase. Here we go, ladies and gentlemen. Kung sino po mananalo dito ay papasok na sa ating grand finals. Unang entrada para sa ating picks and bans. It is going to be Claude para sa SUNSPARKS and Valir. Meanwhile, sasagutin naman ng BREN ng Natalia, Chantel and Butters spots para sa ating draft. Actually, ito sa dalawang team na is very open for both teams. Sila dalawa gumagamit talaga ng Ling, and we have JP for SUNSPARKS. So, possible makita tayo ng Ling, and I guess for SUNSPARKS, possible siguro. Ang maganda dito gawin, it's more on the sustain, or possible, gaya ng nabagit natin kanina, there is a possibility na limited yung hero pool ni Coco. So, pwedeng unahin nila yung mga possible part ng hero pool ni Coco. Medyo priority ban, no? Ang target. And pwede tayo makakita ng Carl TZ versus JP. Sino ba mas magaling umispada? Parang ganun. ang napansin ni Madam Chantel dito. Going into the first picks, mukhang hindi nila ipa-prioritize ang Ling, Chantel, Kadja, and Johed para sa BREN. Tams para sa SUNSPARKS. Any thoughts on this one? SUNSPARKS din nakuha nila yung hero ni Kilowash. They're pretty happy with that, I'm pretty sure. It's probably going to be a high loss kasi ito talaga yung pinaka-workaround mo na lang paminsan kapag ganito kaganda yung first two picks ng BREN Esports. If you would look at BREN Esports two picks kasi dito, parang sure na yung pick-off capability nila. And it's not gonna be a problem for them anymore. So, ang gagawin na natin ng SUNSPARKS, kung hindi natin sila madadaan sa pick-off, ang gawin natin, unahan natin, tayo yung tumakbo agad papunta sa kanila. Kasi at times, it makes sense eh. Kung hindi handa o wala sa pwesto yung BREN Esports dito at gusto nila mag-pick-off, sila yung malalagay sa alanganin at biglang magkakasiraan ng call. Yeah. So, it's going to be the pick-off game versus the mobility game sa nakikita natin ngayon sa running first round ng draft natin. Dalawang espada ang pinili dito. Ling and Lancelot, siya mukhang napatama ka ng hula. Teams are now, SUNSPARKS actually prioritizing their Ling core. Chantel, anong ine-expect natin ngayon sa second round ng picks and bans? BREN Esports, possible pa silang kumuha dito ng pwede Esmeralda or Farsa, pero Grok, it's actually, yung Grok pick dito na BREN Esports, it's more on possible makakita tayo ng invade para hindi na agad makakuha ng buff dito si Ling. So, good si Grok dito. And Esmeralda, guys, meron kasi tayong notable heroes for SUNSPARKS. Yan, si Esmeralda, Kini, Ling, and Selena. So, nakuha nila yung dalawa na possible. At sa Butters kanina nakuha yung pwedeng hero dito ng player ng BREN Esports. So, maganda. Yeah, medyo favorite ng SUNSPARKS itong Esmeralda-Ling combination nila. Pero I think same goes with BREN Esports, especially as the Grok is there na pwedeng hawakan ni paring Lusty. Ang ganda rin ng kanilang jungle invade dito. Butters, ano pang pwedeng idagdag dito ng BREN Esports? They could go for this Gushion. We've seen them time and again pick this hero. Magandang pang pick off to. Hindi kailangan, alam mo yun, parang hindi kailangan kasi ng Gushion ngayon talaga ng buff todo-todo. So, it wouldn't really matter kung makukuha niya yung setup na yan. And pakiramdam ko, tama lang din to para mapakita yung bagong skin ng Magic Wheel ng Gushion. Kakalabas lang kanina eh. Meron na nga si Lasty agad. Meron na agad si Lasty. Kakabili lang. Tapos meron na agad. Malamang si Puto. Hindi ko alam kung sino gagamit pero nakalagay kasi kay Lasty ngayon. Pero si Puto. Oh my. Yeah. Feeling ko nanood din sila nung game natin, yung binuhat kita Butters sa Gushion ko, no? Parang yung 0-10 ka? Yung 0-10 ka? Gene 0-10? Okay. Hindi, yung binuhat kita, di ba? Hindi, sa page ko. Alright, yun yung 0-10 guys. yun. Ito na, predictions. Isang mabilis na predictions, Butters and Chantel. I would have to side with SUNSPARKS on this one. I just feel na mas templado yung lineup nila dito and go for the force engage. I don't think magkakaroon breathing room dito yung BREN Esports para mag pick off katulad ng pinaplano nila.
Chantel? I'd like to agree with the baliktad. I like to agree with the Butters on that thought kasi medyo sugal. It's more on the win condition for BREN Esports. Pag hindi nila nagawa, hindi siya maging effective for the team. So I'll go for SUNSPARKS for this game number 1. 2 boto, ladies and gentlemen, ang napunta sa team ng SUNSPARKS. Kung ikaw ay nanonood ngayon, wag na wag mong ililipat ang channel mo. Ayan, wag na wag kang aalis. Dahil eto na ang game number 1 na ihatid sa atin syempre ng dalawang poging casters. Ayan, wala nang kono, no? Wala nang kono. Shinbu and Prof B, let's go. Maraming salamat man, Jin, at sa ating mga panel, sino kaya ang tutungo sa Grand Finals? Ako Shinbu with the 1 for an eye and with my partner. Prof, di nga pala, eto na! Pag-usapan na natin, let's go! Go agad! Alam mo si Manjin, no, si Butters, nag-aaway sila. Parang yung comment section lang ng stream natin. Alam mo yung parang nagmamagaling parehas. Pero alam natin na si Lina talaga yung bumuhat sa kanila. Tsaka alam din naman natin kung saan galing yung Hanson ng Bren noon. No. Here we go, guys. BREN Esports versus SUNSPARKS. I just want to pinpoint the fact that this is a battle of old champions and new. SUNSPARKS is the running champion right now, coming in from MPL Season 4. BREN Esports is like a powerhouse pagdating sa mga championship. Lagi na lang silang nagja-championship. Tanging nung Season 4 lamang sila hindi dumating sa championship, sa totoo lang. And ngayon, they have the opportunity to get back into that position. So, eto na po yun. Going into the draft, paring Prof B, no? Sabi natin, agawan ng buff.com to, pero mukhang mirror muna. Mirror muna. Parehas hindi muna maging agresibo, pakiramdaman. Simula pala nung draft, di ba? Kanina pinag-usapan natin, Shinbu, nagpapakiramdaman. Hindi muna lahat inilalabas yung mga tagong estratehiya. Pero, eto na, inaabangan natin yung invade coming from the side of SUNSPARKS. Very aggressive. Look at Grid zoning out Lasty. Nako, alam natin yung tansyahan nila. Lasty dito, mapapatras na. At tingnan natin kung sino makakuha ng back doon. Hindi na mahalaga ngayon. Black na to! First blood, mga kaibigan. Ejector! Pada ng Ling, ejectorin, ladies and gentlemen. Ribo na rin na umatras din. JP nakakatakas nga. It's still gonna be the casualty. First blood na nakuha dito ng BREN Esports against SUNSPARKS. Di pa pala tol, 1-1 dun. Grabe to, Prof. May pasok naman dito, Rafflesia and Injector mismo sa loob ng tower. Pero nauna pa ang makuha dito si Gusion. Palitan na palitan, tuwa ng ating score. Grabe. Ang daming pula doon na, kumbaga, meron pampadulas, pero kulang sa pambara. Naku po. Sinasabi ko pa, naisip ko pa naman kanina, isa lang naman ang taong kilala kong hindi mahilig tumansya eh. Ikaw yun eh. Wala tadya. Oh. Well, anyway, I just want to pinpoint that the one who got the majority of the kills, or actually the good part of that kills there, is Coco. Pero, ang threat kasi dito is yung funnel hero. 2-0-0 para kay JP naman. At si Lasty dito pipilit dumaan. Lupensa sa torre sa may tasan. Pero di na mahalaga yun dahil natasahan yung blade dito kaagad ng ating Ling. Double kill to be secured by that funneling. 4-1 as early as 2 minutes. Nag-i-scale up dito yung Ling. Walang respect ban tayo nakita. Alam natin simulat sa pool, 'di ba? Papasok pa lang actually ng playoff ng season 5. Pinag-uusapan ng Ling dito ni JP. Gamay na neto ni JP yung Ling, pero mas gusto nila yung pinaghandaan nila si JP, I think. Hihintayin natin yung sorpresa na inaabot dito. Ribo being zoned out by Grid. Kaliwat kanan, Rafflesia pinukpok ng kabayo. Grid dito sa likod. So may batay dito mga kaibigan. Umikot agad ng last insanity papunta kay Coco sa likod niya. Coaching back yung makapagmagba dito para hindi na magagayon. Swords of revealing light coming in from JP. Habol ka agad mula few pero hindi. Kumulang nakakuha ng talon yung akibahin natin doon. Habol mga membro ngayon ng SUNSPARKS. There's the jumps coming in from Kel VJ na binati ng patalim mula kay Few. Stun onto the Gusion. Skin ka pa. Pahingi naman yan. Ladies and gentlemen, that would be it. They're slain there by the Hylos and JP is back. Look at that exclamation reward. Inahabol pa si Ribong. Tumatakbo na rito. Takbo bandang likuran. Sa lubong man ang apoy. Si Grid sinusunog. Ma-overcook ata. Grabe naman. Sulit na sulit. 8-3 bigla. 2 minutes for 1. And that is 4 minutes.
8 kills na agad. Yes, and tol, that is the running strength talaga ng Ling eh. Mas madali nakakabalik sa laban yung Ling eh. Alam mo yung akyat bahay? May nakalimutan yung cellphone. Bumalik ulit. Bumalik. Ganun lang eh. Bumalik ulit. Compared to Fuse here, na yung Gusion, isang pang entrada lang yung pwedeng magawa. Mas mataas yung chance na makabalik si JP dito. He just need to get into the range of the turret. Kapag tinantanan siya, baka pwede pa nga lumingon. Buti na lang meron tayo, nag-recall na ngayon. And still, Rebo was able to get divine judgment on the X-board of Green. Hadid na may dagdag buhay dun si JP, baka bumalik pa talaga yun. Oo, baka bumalik pa. Pero puladong nung kanina si Green. That's a clutch hatak. Buti merong hatak that time si Ribo. We're able to take something na kasi dapat ang gusto nila si JP eh. Kumawala. And napansin ko kanina, kay JP? Lagi na lang sinusumbo si JP pero payat eh. Oo, may clutch time dapat si Few eh. Dapat ma-pick off na niya na tumalon si JP kanina. Taka ako, hinyata na pindot yung execute. Sabi ko, bakit hindi nag-execute? Kaya nag-overextend sila. Kaya pala. Pero ito, hindi siguro sanay na ginagamit yung yung spell pang kill, no? Di ba, dati nga nauso dyan, retrieve na din ngayon, parang nagkakaroon ng popularity yung ating execute. Pero sige, Coco dun na maalam naman ngayon. And of course, there's gonna be the sword spike coming in mula sa ating fusion. Lahat nilapag na. Nung pagbalik na wala, yung may-ari ng mga patalim doon. Here comes ang ibigan na iwan din si Grid dyan. And I think meron naman siya madadaanan public. That should be it for this skirmish. ama na muna. Sabi, tapos na yung pakiramdaman, balog-buga na dito, kaliwat kanan. Yung harapan nila, dito lang sila natin susuntukan. Every time na may lumalabas na buff, hinahanap nila yung oras, tsaka sila magsusuntukan doon. If ever kung sino man makauna, still a good sign na sama may maliit na kalamangan. Wala nang luto-luto, ready to eat na itong dalawang team na to. Ang masarap sa mga comps na to nung nagkapakiramdaman na talaga, aagawan ng buff.com yung magiging kwento ng willing na ilaban talaga. Hindi namin i-mirror, sige, sabayan tayo. Sabayan sa early. Ang problem ngayon, na-snowball si JP, and it's very, lazy to account na lang na, ay, lamang na yan, okay na yan si JP. The best way to go for this is antayin nyo si Ribo, no? Baka makuha ng hugot kay JP dito, pero there you go. Ultimate mula kay Rafli siya. Sumabog sa mukha, patay si Coco dito, kahit anong galing pali, pinakita dito ng BREN eSports against SUNSPARKS. Medyo sumalubog si Kiluwash, Pico para sa kanya, nakakawala pa nga si Pew, sabay Tempest of Blade sa mukha, takbuhan na rito, pulado na rin si Ribo, Kiluwash may sariling laban, one shot sa mukha! Nako, kay Kiluwas naman na hindi makatakas dyan. Low race ka pala, yung Lotus mga naka-cool down. Let's go here! Never to deny the kill. At least. Pero that's it. That's Kiluwas na corner. Mga kaibigan, nasa remastered in no particular order. 11-6 for a running game. You are seeing the items right now. Both of our main mage here has that Calamity Reaper on. Pero ang biggest headline ng laro ngayon ay si paring JP. And battle on has that Raptor Machete steadily gaining stacks, of course, fully completed. Makikita mo that across the board there are multiple parang trusty na boots dito. Pero hold that thought, there's a fight breaking out here for the Riverside. Kasalanan ito ng buff. Every time may kaguluhan na mangyayari. Now, this is a 5v5. Sumasama na rin si The King, LVJ Puepuelo with the Glorious Pathway combination. Tumalon na at nagpintis. Tumakbod na ang ating tropa ditong si Grak, si Lasty Mac. Umatras na muna. Well, at least ngayon hindi na todo commit. Maaway sa buff ngayon. We're seeing some engages na that result to just everyone embracing each other but falling back, no? Uso sa mga relasyon yun ngayon, no? Pero wala nang batian after. Nakaramdam na. Parang Shinbu na kanina, lumalaban. Pero unti-unti ding umaangat yung lamang ng SUNSPARKS. Tama na yun. Tapos may part dito na lumalaban yung yung SUNSPARKS na kulang. Now sumasama na ngayon si KLVJ. Yeah, that's the running joke. Kanina nga natin hindi na-account si KLVJ. It was mainly on to Kiluwas tapos si JP. Pero eto, tol, a solo kill on the Gusion right now, clearly not paying off for this game. That is 1-5-3 on the few. The big question for BREN eSports, baka na-punish na nga sila of them experimenting on this first game. Now, once Coco, mga kaibigan, forcing the flicker out, humabol si Kiluwas dito. They will not be able to land the crowd control. Kaya naman walang tower dive, they co-commit ngayon sila kill.
Hindi pa fully banks tsaka fully one side si Kalo Wash ngayon eh. Kaya medyo nag-iingat siya. Nag-iingat siya sa ganitong sitwasyon. Rafflesia taking a lot of damage. Again, BREN Esports. Zone out potential lang pala just to secure this turtle. Yup. Mula doon nakamunda sa switching, juggling ang kanilang mga buhay dito going inside. Ang alam mo, gusto ko yung part na ginawa ni Grid Tumulong siya dito kay Rafflesia. Habang si Rafflesia, alam mo yung switching, they're getting a lot of damage pero na-maintain nila yung zone out. Yung zone out, yung tulak, oo. Iano mo lang, pass and damage lang. Kumbaga, aray, ikaw naman. Pero ramdaman mo kumari teammate mo, di ba? Ganun lang, ganun naman. Typers, ay pinpoint, no? Kung gaano kahirap ngayon yung sitwasyon ni paring Pew on the BREN Esports side, that every behind, no? Every pagkahuli ng Gusion dito, not just in terms of kills, but also in terms of buff, is a gain for JP's Ling eh. Yun yung problem eh. Kung ano yung kinaangat ni JP, yun yung ikakahila ng Gusion eh. Kasi blue buff agawan yung nangyayari talaga tol. And for the most part, ayun na, nagkakaroon na, nakikita nyo na yung resulta sa game ngayon. It is favoring heavily onto JP. Medyo, shutdown ang Gusion dito ni Few habang nakakagala na mismo ang buong SUNSPARKS sa downside, side ng BREN Esports. Buwelo na dito. Walang defense. Nasaan ang buong BREN Esports? Yes, tol, wala pa silang naitutulak na kahit anong patore dito against SUNSPARKS. Ladies and gentlemen, SUNSPARKS has taken their very first inner turret here. Now, eyeing to converge on this outer turret in the mid. Nandun din naman yung BREN Esports. They're planning to defend this one, pero baka maging awkward yan. Lasty na sumubok dumaan. Nakompleto niya naman. Now, let's see. Rafflesia sa may likod. Panaks dito ngayon onto that lance now ejector coming in from Coco habang si Lasty kumukuha ng attention mula doon sa mga taga-SUNSPARKS, and I think that's it. Kailangan talaga huminga ng BREN Esports dito. I do believe na hindi talaga sila mananalo doon if they commit to that fight. 4v4 man o 5v5. Tama, hindi sila nananalo sa mga ganun silent clashes. Pero look at that, the burst coming from the side of SUNSPARKS. Few is down, Tempest of Blink sa mukha. Coco will bail out, pero I don't think so. Makakaligtas ka pa ba? Double kill, and masyadong malalim si Rafflesia. Bawat kabanata ng strategy nila, alam nila yung pahina. Pero tol, sa trade eh, di ba? Ito na yun eh. Ito na yun. Yeah, I mean, it is quite ballsy to declare, but this is supposedly a game na for SUNSPARKS, guys, no? If you really want to have BREN Esports get a comeback, you need to make that seller settle mula kay Lasty. Walang iba. Yes, they have a pick-up composition. They have Rebo. That on this level of play, tol, you won't expect na may siguro may mga maliligaw pa isa-isa, pero laging may punishment yan eh, laging may kapalit eh. Kailangan BREN Esports is one moment there to really get a very big win, a clear win that even the very lowest of rank sa ML may intindihan na BREN yung nanalo doon. Exactly. Maganda lang sa side dito ng BREN Esports. Yes, nakikita natin lamang na lamang ang SUNSPARKS as of now. Pero hindi rin naman nila na-shutdown totally si Card C. Yun nga hindi nila napupugo. I mean, hindi nila napipick off talaga. So yung gold niya, hindi man ganun kalaki yung nakukuha niya. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pagpa-farm niya. Yun ang kailangan natin hantayin, yung patience coming from the BREN Esports na pinakita nila yesterday. Na si Card C mismo ang nagpakita. And now they're trying to pick off again and again si Grid. It's either Grid or Rafflesia ang ini-ejector nila. Setup lang to. Setup lang to. Tingnan mo yung pwesto ni Luwash. Pang Lord setup talaga. Namamwersa ng pressure doon sa may mid lane side so that they can convert it. Sabay liko, papuntang Lord. Yun yung problem ngayon. This is no surprise. Again, BREN Esports would really have to take the defense on their inhibitors. No? Pero ito, they need to survive this. Ang last insanity na bati dito ni paring tapos lahat ng focus ng membro ngayon ng SUNSPARKS would be onto that inhibitor turret on the bot. Tapos meron pa, lumipat doon. Sa may mid lane naman ngayon mga kaibigan, hindi rin nababawasan ng significanting health. Etong mga membro, etong Lord natin that is almost to the base of BREN Esports, and just like that, dalawang pinto sa basing militar dito ng BREN Esports ang mamamaalaw. Wasak ang dalawang pinto, ang bilis biglang liko. Akala mo yung tropa nating si Rob Luna. Isa sa mga pinakamagaling sa biglang liko. Going on to the top lane, huling tore na nakatayo. Tignan natin nasa ng depensa come from the side of BREN Esports. Pero ito may minion, Last Insanity mismo sa tatlong miyembro ng BREN Esports. Sumabog sa buka, Lasty will fall. Pula doon si Cartesi, uwi at ang luhaan. Nakakuha pa nga dito kay LPJ, and there go. BREN is down para sa game number 1. Indeed, ladies and gentlemen, SUNSPARKS just really going at it. Malakas kami dun sa link. Binuksan yung link, kukunin namin, mga kaibigan. And BREN here,
I know maybe some of you guys will be asking bakit pinili yung Gusion Imas. We will be asking on that part. I believe meron namang rason kung bakit kinuha yung Gusion na yon. But this match is a testament. I really doubt that there will be a repeat of that Gusion. No? Tama. For that game. Because right now, although Bren can afford to lose a match, no? Bren can afford to lose a match because this is an upper bracket match. Pero tol Grand Finals, tol, di ba? Finals lahat ang pinaglalabanan nila dito, guys. Oo, Ikaw, eh. Shin, on your point of view, kung papalitan mo yung Gusion this time, ano sa tingin mo mas okay? I'm actually thinking baka siguro something like Natalia, no? Something like Oo. that, no? Natalia. Yung mga kayang pumikop. Gusto mo yung pick-off idea Oo. sa Gusion, pero hindi uubra sa skills ng SUNSPARKS itself, di ba? Pwede nga rin ko mag-sustain pero ayun, something like within the meta pa rin, within the bounds of our running meta, which is the Natalia. So yun, it is what it is. Nakakagulat. There is a demand for an adjustment in the draft here ng BREN ESPORTS. We will see, ladies and gentlemen. For now, SUNSPARKS just one game away in getting into the grand finals. Let's see kung anong masasabi ng ating mga panel as they break down this game number 1 and we head on to game number 2. Manjin and squad, kayo naman. Thank you, Shinbu and Prof. B. Hindi na bumiglang liko ang SUNSPARKS, unlike Rob Luna, sabi nga ni paring Prof. B, para doon sa game. Wow, intense game, last game, pero it was intense at it is clear na talagang high caliber match yung laban natin ito. Para tayong bumalik ng season 1. Gusion Lancelot para sa BREN, guys. Gusion Lancelot, Matters, Chantel, kumusta yung game para sa inyo? Makikita mo talaga dito kung gaano kaganda yung chemistry ng SUNSPARKS. Halos lahat na pinipili nilang laban, pantay sa kanila, BREN ESPORTS dito, given na nakuha pa ni Lasty yung pinaka-favorite niyang hero, hindi talaga gumana. And sa totoo lang, sa panahon ngayon, pakiramdam ko, oras na para sabihin to, respetuhin nyo na yung link ni JP. Respeto na, no? Respeto na, kailangan mo na respetuhin. Respect the JP. Inspired din kasi bagong daddy and tama ka, Butters, parang ang confident ni JP dito, lalo na yung pasok niya ng kanyang Finch poise. Chantel, tama rin yung prediction mo. Anong nangyari sa game na to? Dito for SUNSPARKS, kita kasi natin talaga na very prepared si SUNSPARKS both sa early game and late game. Kasi yung rotation nila, 4-man setup, tapos super open si Esmeralda sa bottom lane. Sobrang nagpataba lang talaga siya. Knowing na naka-mystery shop pa siya dito. So, ang bilis ng goal niya at ang mura lang ng items for him or KLBJ on that Esmeralda. So, ang kinagandahan dito for SUNSPARKS, talagang kinapitalize nila yung lineup nila. Kasi ang pinaka-crucial lang naman talaga pa nagkakaroon ka ng link. It's either panalo ka or talo. For SUNSPARKS, ang ginawa nila, pinilit nila na makalamang dito yung SUNSPARKS. And for the lineup of BREN ESPORTS, the problem was medyo dependent kasi sa initiation dalawa panggit na heroes natin, and it's going to be the Lance and Gusion. Yan, yung Lance and Gusion ay tinalo lang ng Ling pagdating sa espadahan. Siyempre, si JP ang ating smart game MVP with 9-1-5 KDA going in strong for game number 1 of SUNSPARKS and BREN. For sure, napakadaming audience ngayon ang parang natutuwa, lalo na kung fan sila ng SUNSPARKS at parang nagtatanong, bakit nga ba nag-Gusion itong BREN na to, 'di ba? Syempre, guys, kung kayo ay nanonood ngayon diyan, meron akong important announcement dahil close na po ang ating pag-submit ng forms sa ating legendary raffle draw. Ayan. Again, yung announce natin kanina na magre-register ka sa forms, 'di ba, ng ating legendary raffle draw ay close na. Okay? Close na. So, again, tigilan nyo na yung mag-hashtag exclamation point reward. Exclamation point reward. Kaya, magra-raffle na tayo ng ating mga prizes. Mamaya yan, i-announce ko yan. Mamaya, again, for the third time, close na po ang ating forms, ang pag-submit ng forms
para sa ating legendary raffle draw. Here we go! Here we go! Butters and Chantel, I'm going back to you. BREN Esports, kilala natin, hindi naman sila basta-basta magpapabata. Kung iisipin, mas bata nga dapat nila ang SUNSPARKS, di ba? Anong kailangan nilang i-adjust? Butters, tingin mo? Just stick with a proven and tested lineup para sa kanila. I'm not saying na yung ginawa nila kanina is proven and tested, but the thing about it is meron pa rin kasing mga certain limitations yung mga Gusion pick. Gusto nila gulatin kanina, yes, it could have been possible, pero hindi na-case kasi dito yung ng kailangan mo din kasi piliin kung sino yung mga ibaban mo sa side ng SUNSPARKS. You cannot totally ban them out, pero may mga heroes ka kasi na gusto makita at ayaw makapagka na nagagamit na nila. We are now back here sa ating draft for game number 2 of BREN versus the defending champions, SUNSPARKS. Magkakaroon tayo ngayon ng switch sa ating map. SUNSPARKS ang mapupunta sa red and BREN naman sa blue. Sinuggest ng ating mga panel na medyo kailangan mo nang i-weigh in ng BREN kung magtitake ba sila ng mga ad-libs na Gusion pick, na double carry pick sa kanilang lineup. Butters and Chantel, mauna ka na Chantel. What are your thoughts para dito sa unang dalawang bans and in total? Feeling ko for BREN Esports, they have to take the thumbs actually. Lalo na SUNSPARKS yung kalaban nila. And yes, it is a good point for BREN Esports to not make anything in terms of draft. Kasi BREN Esports as it is, meron silang sariling identity. And hindi sila nasa upper bracket for nothing together with the SUNSPARKS. So hindi nila kailangan totally mag-adjust kasi meron silang strengths both as a team. Totoo yan. And doon sa sinabi mo na dapat nilang iban, respetuhin yung thumbs, kinounter pick nila actually yung thumbs kinuha nila against kay Kiluwash na yun nga, cooldown yung kanyang specific item dito. Carry ang magiging second pick ng SUNSPARKS and Selena ang kanilang priority pick. Butters, what is this? Please explain this to me. Anong strat ngayon? Nag-reveal kagad yung SUNSPARKS ng carry. Ito yung gusto ko tawaging baloy tohoy. Kapag nakuha yung Selena, sisigaw na lang yan si tuwing pumapa na kasi yung abyssal arrow ni Grid, di ba? Lalapad siya ng abyssal trap. Papatay niya yung abyssal arrow. Tapos natama na yun. Automatic yun. Pag sinigaw niya yung baloy tohoy, wala ka nang magagawa. Baloy yun eh. Hindi natin naririnig yun, actually. Ano yun? Trivia. Diba? Diyan sa bootcamp nila, sisigaw muna siya, baloy tohoy, no? Baloy tohoy. Kidding aside, man, ito yung sinasabi natin dito. SUNSPARKS, they're very good at taking the jungle of the enemy. And they ramped up yung potential nila yung jungle ng kalaban just because they have a Selena. And ito yung prowess talaga na isang Selena eh. If you think that putting down abyssal traps, yung ini-spread mo yan, medyo matrabaho. Medyo matrabaho. Pero it gives you a certain amount of information. Remember, information is power sa mga MOBAs. Especially sa ML na limited yung vision lim na pwede mo gawin. So, information is power. And if you know kung saan nakapwesto dito si Carl Z, yung fina-funnel nila o yung mga importanteng heroes, there is a moment to be proactive or reactive. So, alam mo yon, may certain gap between na parang may isip mo kung ano yung gusto mong gawin, kung gusto mo ba i-contest o gusto mo iwasan. I think, paring Butters, yung sinabi mong SUNSPARKS, I think proven yon na isa talaga sila na sila yung number 1 team in terms of being successful in countering the jungle, no? In countering the jungle of the enemies. Again, commendable yung baloy tohoy arrow ni Sir Greed. Ayan, syempre. And syempre dinagdagan pa nila ng more pressure right now, of course, with this X-Borg. Pero guys, pumili na ang BREN Esports. Chantel. 1-1 ang last pick. Chantel, can you please tell us kung ano ngayon dito sa picks ng BREN? Ito for BREN Esports, magandang pasok dito si Papaling Q pa.
And let us not forget yung game ng BREN Esports when we're in 0-7 yung kalaban nila pero binaliktad nila dahil lang sa isang triple kill ng isang 1-1. Automatically, nanalo sila for that game. So for BREN Esports, napakaganda. Support, damage output, kompleto. For SUNSPARKS dito, yes, nandun si Baloy Toy, pero parang parang mahirap pagka may kalaban kang aso Parang ang hirap pasunod ng aso, ang hirap i-penetrate nun kasi yun na agad yung defensive dito, defensive strat for BREN Esports, and this is BREN Esports we are talking about at si may hawak ng 1-1. Total, Chantel, hindi naman natin tatawaging Few and Kupa. Yung Popol and Kupa, 'di ba? Kasi nga gamit ngayon ni Few ito. Guys, tapos na ang ating draft. Lolita, last pick for SUNSPARKS. I think the counter to the 1-1. What are your predictions para dito sa ating game number 2? Butters, mauna. Ayaw mo ba? Ako na una kanina. Chantel, huwag ka madaya. Ang hirap. Huwag ka madaya. Ate, sige. Ang hirap kasi counter nung 1-1. Although meron kasi Lolita si SUNSPARKS, pero I'll have to give credit dito sa draft ng BREN Esports. BREN for Chantel. Butters. I want BREN to make use of this 1-1. Kasi ang problema kay 1-1 lang is medyo matagal talaga mag-online. Pero if work, nakita natin to no regular season na pag-aaral nila. I wanna see a game 3. Let's go, BREN. BREN. Butters, parehas tayo. Gusto ko ring sulit ang oras. Gusto ko rin na sulit ang ratings Si Mr. Valdez. para matawa naman si Mr. Valdez. Ayan, it is unanimous. Diba? Unanimous na. Hindi na anonymous. Anonymous decision. Para dito sa ating panelist desk, pasa na natin kay Prof B at kay paring Shinbu. Maraming salamat, Manjin, and of course, Butters and Chantel. Game number 2, mga kaibigan. BREN Esports versus SUNSPARKS. Very, very interesting yung 1-1. Yan ang hinahanap natin, hindi yung Lucian. Explosive, yung mga lilipad. Yes. Saka may pa ni Carl Z, which we consider the strongest player in the league, apparently, no? Ang problema lang, dinidisrespect kasi si JP Hindi nire-respeto yung Ling, no? Buti na nakapa na ngayon. Yun yung mga punishable moments ng mga team. Hindi mo binibigyan respeto na hero para sa specific player. Well, alamin natin, mga kaibigan, grabe talaga yung ating mapa ngayon, no? Pinapahayagan ng Realme tsaka Smart, ladies and gents. Dapat mukha ni Manjin yung nandyan di ba? Para distracted ka. Anyway, etong laban na to, this is not like the game number 1 kung saan agawan ng buffs.com, no? It's more on the late game actually, no? Kali and 1-1 yung headline dito. It's like a race, pero knowing the caliber of these two teams, they can Tsaka knowing the composition, I think they can delay this stall, no? Towards the late game. Tama, yung setup kasi dito ng ng BREN Esports, meron silang hero na Atlas na isa to sa hero na kaya magbaliktad ng laro pagka mga crucial moments na isang pagkakamali mo pwede kang rektahin, diba? And BREN Esports isa sa mga team na may kalidad na ganong galawan. Yes, and actually pagtalag yung key point dito ng isang Atlas overextension, dun siya nagsisamang punish ng mga tao dito. Ito ko sa PNK I'm a big fan of Selena, alam niyo yan. Pero isa sa nakakaselan din ako sa PNK, yung niya, Chichodog niya, na gusto mong patayin yung Chichodog, pero inaagaw niya yung inaagaw niya yung traps. Hindi na pupunta sa hero yung traps nababurn yung traps mo unnecessarily. Although pwede mo pa rin makuha yung dash, the damage won't be there. Now, see mayroon ng first blood na nakuha yung SUNSPARKS dito, and KLVJ is the one holding on to that. It was delivered against a few pa. At di pa tapos yung action. And disengage siya muna. Nakaramdam, trying to control the lane. Good backup galing dito kay Lassie just to hold the lane. And let's see kung anong gagawin mismo ng SUNSPARKS. Medyo hindi na sila ganun talaga ka-agresibo compare nung nag-game number 1. Yes. Ito na yung totoong laro na pakiramdaman. Kung sino unang magkamali or nag-overextend, possible na mapunish. Yeah. Tsaka kasi so yung SUNSPARKS dito mag-aabang ng araw.
That's the thing di ba? Oo. Yung last insanity pang second follow-up, kahit yung Moon Blast, hindi mo pang entrada yan Habang yung Bren naman, nag-aari sila nang may mag-overextend sa SUNSPARKS to burn the crowd controls mula kay Atlas. Tama. Pero look at this. Magandang defensive movement dito lagi ni Raflesia. Every time going in siya, alam niya na pwede siyang mamblock na mga projectile na galing sa BREN Esports. Automatic, negated yung mga ganong chane moments ng BREN Esports. Yep, and right now we are already on to the second rotation of buff for our game. Pero ang biggest pivot point dito, possibly on the early parts, would be of the turtle. Now, 5 seconds bago lumabas yan. Nakapwesto na ang 4 na membro ng BREN Esports, may babaan. Ganoon naman din yung mga traps ni Selena dito, ni Paring Greed. Maaga sila para hulihin ang pagong. Nakapwesto na lahat, going in. What an arrow coming from Greed. Tinansya lang. Lang, kinalmot ng bahagya, tinignan kung uubra ba yung niya. Yung kalimot, were they able to get few Pulado, counter initiate coming from the side of SUNSPARKS. Medyo Pulado agad, si Esmeralda backing down, and one for non-exchange in favor of SUNSPARKS. Hindi nasulit doon yung cross then ni Kartzy, mga kaibigan. And interestingly, napapano si Few. Yun ngayon yung kailangan natin bantayan dito. Kiluwash won't be able to get the purple buff, ladies and gentlemen. It's still gonna be handed on towards Kartzy, but that gives signal now for the members dito ng SUNSPARKS para pasimulan yung turtle. Kartzy now puts in the pocket dito yung X-board ng kabila, habang habol naman tumatama sa palangga ni Raflesia dito yung Chicho Dog. Ladies and gentlemen, mukhang aatras na muna ang bawat teams natin as they are contented with 1 for turtle exchange. Ang nakakatakot dito, Shin, yung strategy ng BREN Esports is yung rotation nila giging the same as team number 1. Yung SUNSPARKS, ginagawa din yung ginawa nila ng game, napapabayaan si KelVJ. Namang problema na sila later on kay JP, dadagdag pa sa problema or isipin nila si KelVJ. Kasi hindi nila na man-to-man defense which is yung dapat ginagawa ng Rams. And kaso na pare-react nila buong BREN Esports, forcing them to clash 4 versus 5, pero what a clutch coming from this Chicho Dog to stop that Numinum Blast. Yes, and ayun just going back to KelVJ, buwelo siya sa side lane niya. That's the problem, Habang bumibisi naman sa karamihan sa kalihan ng mapa dito, yung SUNSPARKS para mapataba si JP. The BREN Esports would want to find the right target ng kanilang atensyon ngayon. Onto KelVJ ba or onto JP? Kasi kahit wala man pong masyadong casualty na nangyayari sa laban po natin, this is steadily a game falling in favor of SUNSPARKS. Tama. Pinipwersa nila yung bottom turret ng BREN Esports. Pagka napapansin ni KelVJ na wala nga hero sa mapa, tinan mo kung gaano siya kaingat. Pupunta siya sa bush, tapos aalis ulit siya, pabalik siya doon sa torre kung sakaling wala nakalabas dito ng mga jungle. Hindi niya alam kung sino nasa lane, Oo. Ganun lang. Talagang walang overextension, walang pa-shutdown, kumbaga. Kasi okay na sila, okay na yung SUNSPARKS Nakikita nyo guys, ganun kaingat ang SUNSPARKS sa ganitong sitwasyon. Now they're going to rotate onto the mid. Medyo naiwan dito si Lasty, Last Insanity sa mukha ni Lasty. Ganun kabilis. Hindi na pina-full channel ni Kiluwash. Oo, kinlik agad. Kumbaga recipe pa lang, nakakapag-invisible na siya. Kailangan ng breath, tol. Oo. Hirap nito ngayon yung sitwasyon. There is a demand for a big setup coming in from Atlas, from Lasty. But even Lasty is being clipped, And I think na-shutdown na si Few dito. Tanging pag-asa na lamang ay si Kartzy. We might be seeing a fight on during the inner turret siege or probably the inhibitor siege. Pero sa ngayon, itong river fights na to, deado na talaga yung BREN. Oo, pagka pinilit pa nila, siguro tama yung magandang depensa lang. Magandang depensa pero wag na lang magpapitas. The overextend na talaga. Pag sumusunod sila, may nangyayaring hindi ka nais-nais na ikinakasama sobra ng BREN Esports 6 minutes of the game, the gold lead is already 3K, though yung kill is masyadong mababa. It means na yung farming dito nakakaikot na maluwag sobrang SUNSPARKS. At di nagagamit tol si Ribo. Yun yung problem ngayon sa sitwasyon natin. Kasi hindi makalapit si Lasty Hanggang wave clear lang. Siguro yun yung main news dito. Oh my God, natatakot ako dun sa araw talaga. Mula kay Grid, mga kaibigan. Pero at least, ito, okay lang to. Ayan, maganda to para sa BREN na napipigilan yung dada pagtulak ngayon sa outer turret na natitira sa kanilang side. Pero lalaban sila. Kartzy here! Alis pa. Oh my God!
That's a questionable position, Shinbu Oo, tol. Umaatras kasi si KLVJ dahil wala siyang wala siyang mana. Oo. Pero nasaan yung guard dito ni JP? Oo, ni JP. Bakit walang nag-peel? Pero ito, BREN Esports nakakaramdam na it's time na wala muna. Downside na yun si JP. They're going in for the buff. KLVJ lumalaban pa dito sa backlines. RC, sinasayawan pa nga ng cha-cha-cha-cha. 1-2, 1-2. Iwash. Ito na ang ating 5-minute boy. Ayan na, tol, no? Natagal lumipad. Pasok Nilipad doble. na ba? Pasok doble, tol. Yun na! Ayun na eh. Dangart-ngart from the Chicho Dog. Napakaganda ng patalbog. 2-man down. Make it 3. 3-man down for the side of SUNSPARKS. And the best part about it, and the best part for BREN, and questionable part for SUNSPARKS, why did SUNSPARKS dance around with BREN without JPN? That for the most part, yung buong kwento ng laban, ang nakapanel sa kanila, si JP. Si JP. Diba? Sa videos. 5K yung gold ni JP dito, tol. Diba? Ano nangyari doon? Well, this is good for BREN. Yan yung sigurado ngayon. Oo. Bawi, nakabawi. Ito yung pinag-usapan natin, Shinbu, na itong kalidad o kalibre na itong BREN Esports, na pagka nagkamali ka ng ganong kaliit, maaari nilang kuhanin ulit sa yung momentum na ibinuo nyo since na umpisa ng laro. Yep. Eto na, yan, yun yung paso doble ni Kalsi dito. And the best part about 1-1 talaga, hindi mo kailangan pumunta sa likod, no? Just using your first skill alone is enough to actually proc the crossbow of tank. Tama. Yep. Dito sa replay napansin ko na. Mm. Lumaban sila dahil gusto na inireset nila yung buff para kay JP. Mas valuable kasi, no? Valuable talaga yung buff kaysa buhay ngayon eh. Yung purple buff, ginuo nila for the reset. Kaya may purple buff dito, JP. Look at the fire dito against Coco. Sumabog na dito, Lasinta ni Day. Ang lalim na, Numinum Blast. JP, Grabe. Pumasok na. Pakulit kayo, RKO sa mukha. Walang follow-up damage. Lasty will fall. Ganda nun, divide and conquer ang ginawa ng SUNSPARKS doon against BREN, tol. Iwahiwala yung laban na inyong natunghayan. Pero still, it was distributed out to the bottom lane. I was thinking na ang lalim ng SUNSPARKS doon, pero di na mahalaga. It was JP na brinaso din si Ribo. And now, on this one, Pew just went for the flicker in. Green just went for the flicker in and get that bite onto Pew. Ang lalim nun dumas siya doon, nag-cyclone eye, sabay nag-flicker pa, mahabol lang niya si Few. Makompleto lang eh, no? Talagang mapag-end lang itong PK. Actually, nawala na yung pressure mula kay PK ngayon. Iluwas went all in. There's gonna be as the trap proc sa mukha ni Ribo ay sasabog. To take note, nakakabuhay lang ni Ribo doon. Pero ayun, na maalam yung Tori natin sa gitna. And that's it, ladies and gentlemen. Just like that, yung bawing ginawa ng BREN Esports dito, binawi pabalik ng SUNSPARKS. And now, ito na ang ganti ng Api flicker out being burned by SUNSPARKS or mina Kilo Wash. Wala, misposition sila. The map control, nasa side na ngayon ng SUNSPARKS. Habang yung side lane dun sa taas, inaalagaan lang ni KLVJ. Sobra. Still the same formula pa rin naman kaya KLVJ dito. Oo. Balik nga tayo dun sa sinani Nostra kung I think yung talagang init or lag ng laban natin manggagaling sa inhibitor turret siege. Ito na yun eh. Ang problema, I feel na with this kind of composition and lead pa rin, yung mga clashes, hindi siya yung klase ng mga clashes that you will walk out alive, no? Lagi may kapalit. May kapalit to sigurado. Hindi pa rin sure dito. I feel like sino ang magkakamali talaga. Punishment of mistake to. I don't think kung parehas walang i-commit na mistake, mukhang okay ang SUNSPARKS. Pero kung antayan ng mali, parehas pwede mag-punish effectively. Exactly. Etong BREN Esports, ang pinakamagandang position ng BREN Esports right now, if magte-take sila ng team fight sa Lord, hindi na mahihirapan si Lasty hulihin. Yun mga dapat hulihin. So, yun ang sinesave sa tingin ko. Pero look at that. Forward push dito si Jay against Lasty. Siya na mismo nang susold out sa tank. Nakikita na ni Daddy JP ang final stall. Ayun na, Hinibet na. Yung pressure eh. Tapos just like that, Luwash getting paired on by Grid onto the bottom lane. It was an easy pick off against Coco. Diminishing the numbers here of BREN Esports, you know, with that kind of death timer, talagang BREN Esports would be at an unfair disadvantage of 4 versus 5 on that Lord. And yeah, easy take para sa SUNSPARKS.
Parang napapangiti ang mga tropa nating si Manjin tsaka si Rob Luna. Talaga. Parang napapangiti sila dito sa ganitong sitwasyon. Pero let's see kung makakabalik nga ba ang BREN Esports. This is a level 1 Lord. Okay, level 1 Lord, kaya pang bumalik ng BREN Esports sa ganitong sitwasyon. Gusto ko, iniantay ko yung clash na mangyari inside sa mismo map control or sa natitirang map handle dito ng BREN Esports. Ang hirap tol, totally online si JP. At ito yung klase ng player na talagang kailangan mo ipa-behind kung gusto mo talagang matalo. He is very capable of capitalizing the Lord, ladies and gentlemen. Sa may pinakalikod, Masi, last tip, pag RKO, lang Payachi no Kudo, tapos binati na dito ni Kiluas ultimate, ladies and gentlemen, on that last insanity to fall back, get torched back, there is the pop coming in from Rebo, immortality na alis. May nakita akong error. Sobrang late. Hindi ko masabi, nag-blast si Rafflesia. Pag-blast niya, tsaka siya siguro, nag-iiba yung sitwasyon kanina kung tumama yun. That's a very crucial blast. Kaya sabi ko na paano ko sa uy, parang may mali. Now, tinuloy na lang nila yung team fight. Wala naman hindi naman gano'n na punish yung SUNSPARKS. Somehow, yung BREN nakahinga from the previous clash. Yup. Malaking bagay yun kasi inhibitor turrets na yung pinag-usapan natin, tol. Plus, that was a siege done in with the Lord and we're able to survive that one, no? Kaya nga ito yung sinasabi natin na, again, magkakaroon tayo ng game that will lag between inhibitor turret siege. Ang problem kasi dito, you'd expect Carl Z to scale talaga Pero sobrang behind ng supposed situation dito ni Few yung PK Although, hindi na ngayon pwedeng gumawa ng setup. Kahit si PK. Tama kahit si PK. Step sa trap ngayon. Pag ang ganun lang pero nakahabol na rin dito sa gold sa network mismo si Kartzy. Para kay fully formed JP situation. 14 minutes guys, 5-7 Shinbo ang ating kill score. Very low score para sa dalawang kupunan na to. Nagiging maingat. Gusto ko lang yung konti lang team fight pero very crucial. Yes. Yun yung running danger dito. You have to take note as well that if a team fight breaks out, kahit ano pang lamang dito ng BREN Esports, because of how the way the minion waves are actually shoved into their base, magiging alanganin ang kanilang sitwasyon. Nakalahati ng buhay dito ni Pare Kartzy, kaya naman umabante na mga membro ngayon dito ng BREN Esports para makaprotekta sa kanila. Kahit wala si Kartzy na wala. And now, dito naman ang gante. Mga taga-SUNSPARKS kaya na umiilaw sa mukha dito ng BREN Esports. Last team back, kinlang wasak at last na naman natin dito. It will be the finisher here. Coco receiving the arrow onto the traps as well. Remo back up on the torch. Boga fire mga kaibigan. Si Reka dito tinawag na si Nadare. Tapos meron pang wolf sa gitna mga kaibigan. That would be the Monster Rancher, ladies and gentlemen, as they want to go in for JP Bite dito. Para si Wolf Onsumu, ladies and gentlemen. And there's the start towards the Please, tol! Na dito, ang kuko ni Banchula, tusok-tusok dito, baon na si Kartzy, si KLVJ, pulado naman with a bursting fireball coming from Rebo, hinohold nila dito, tustadong mamon, itong si KLVJ, 7-8, pero they were able to take down yung objective nila na gusto, yung Torre sa gitna. Yup, it's still, kaya sinasabi natin na kahit may bawi, no? Kahit may bawi yung BREN dito, ang hirap makakuha ng objective. Actually, na-punish pa nga sila. Kasi, eto na po tayo ngayon, guys. Ang late game na po, hindi lang basta scaling. Pati yung tanks may impact na rin. It's about shoving lanes na. No? Shoving lanes na. Kung yung teamfight nagaganap sa mismong loob ng base, no? Alam mo ano problem sa mobile ML, tol? Yung late game stats ng turrets, ang baba. Tama. Ang dali mawasak. Pero from the recent clash, sumakto naman, nakakabalik lang ng Lord dito. Ni sa Ice Lord, meron na tong skill, very aggressive. Lasty, sila na kailangan, I think, mag-initiate dito kaysa mapwesto na SUNSPARKS, waiting for the right arrow, and sudden, isa-isa na naman sila mapipick off. Yep. And eto, hirap na sitwasyon ngayon, no? There's gonna be the 4-1 configuration. I'm actually curious about the matchup between Coco and Xborg. I do believe din naman ganun one-sided yun, mga kaibigan. Naku, si Lasty dito, kung gaano ka-sparking yung sun ng Suns. Si Lasty, mukhang Watusi. At now lumipad na maalam, mga kaibigan, onto Fuel JP will be succumbing to the daggers dito ni Paring yung Kartzy. And now he can go for the chase down. Although sa may pinakabandang taasan, he wants to go for the shutdown na maalam doon. Mega kill ngayon ang ating support na si Lina. Malakas talaga si Lina And SUNSPARKS now will go for this Lord. Maybe go for Kona. Nag-shove ngayon onto the mid lane side. They'll go for Lord Recta to. And then, wala akong nakitang sagot. Hindi ko gusto yung ginawa
team fight. I think pa oras eh. Hindi pa oras para gawin yung team fight na ganun eh. Yeah. Para may mas magandang timing eh. Kasi lumalim sila eh. Umatras yung SUNSPARKS. Nagmukha sila naghabol. Sabay, naghiwa-hiwalay. So, nung fumocus fire na, nung lumipad si Cardsy, hindi na lumipat eh. Yes. And ano di ba? Ang ganda nung kuha ni Cardsy nga doon. Hindi na talaga nalipat kasi hindi lang naman tall si JP. Kahit sabihin natin late game to, yes, carry yung headline. Hindi na naman si KLVJ eh. Hindi behind tall yung Esmeralda. Si Esmeralda ngayon yung nag-encash at nakapagbawi sa kanila nung late game team fight na yun. Now, the problem here is that SUNSPARKS would have to deal once again ng isang Lord. But the best part here is the Lord is pushing on a lane na basag na yung inhibitor, no? So, Madali. alam mo yun, ang kailangan laruin dito is yung BREN eSports, kailangan makadepensa sa baba kasi yun ang target ngayon ng SUNSPARKS. Tama. Sasalubong sila dito. Or pwede nga nila sabayan to eh. Ito ang fine fight na pwedeng gawin ng SUNSPARKS. Alam nila medyo they have the proper arsenal. Kakasanayan. Pasok na dito, sumabog si Q pa. Last insanity sa tatlong miyembro ng BREN eSports. Malalim chi, pero tingnan nyo yan ngayon. At dito ginagawa ni Green, he wants to go for maintaining his range form on this Selena. Isang garote na lang kanya magagawa ang Kuna Chi ng artillery. Minion, ladies and gentlemen, onto this bottom lane. Buti na lang na kumpleto yan, true damage coming from them. Pero still, at what cost? Ang Kuna Chi pa rin. May second wave pa. Yung top lane, merong din wave na kumakatok na. Kasama dito si JP, mga kaibigan. Torchback kay Kiluwas. And the danger here, may last insanity available. Kelvin Joy sa may Gedli. Diyan na kumakakat. Di lang yung aso dito ni KP, kundi pati rin naman yung mga patalim ni Coco. Paangat. And now, onto the bottom lane, kumpleto na. Lahat ng inhibitor turrets na maalam na against BREN eSports. Kaliwat kanan, harap likod, kung saan nanggagaling ang SUNSPARKS dito, RKO sa mukha, ang daming pulado, Lasty will fall, pop, immortality, habang sa likod, sinusunog na dito si Coco, apoy, laban sa apoy, nanalo na dito. Yeah, that's it, ladies and gentlemen. The minion waves are too much, so just focus on to the base. Ay, di, kulang ng isa! Kulang pa, pero hindi, ang dami. Walang minions, pero walang heroes. Yun ang problema ngayon, mga kaibigan. And that's it! That's it, ladies and gentlemen! Cheering as they are, they will be moving into the grand finals sa iyong team, SUNSPARKS! Congratulations to Team SUNSPARKS. That was well done, that was well deserved, and they are back. The defending champion of MPL Season 4 is now back at a seed towards the grand finals here at the MPL PH Season 5. Makita nyo, masaya na naman yung mga nag-guest coin dyan sa mga favorite teams nila. Ang ganda ng kapanalo dito ng SUNSPARKS. Mas maganda nga lang din ang magiging istorya sa lower bracket sheet. Yung mga halimaw nagbababaan. Oo, BREN sa may lower bracket. Oo. Pero alam mo sino yung underdog sa lower bracket? Gusto ko lang pinpoint EXECRATION tol eh. Oo, EXECRATION. Ang saya mag-cheer para sa EXECRATION kasi nasa baba, ONIC. Tapos may BREN na. Tapos Suns. Woo! Talaga mainit talaga yung laban sa lower bracket. And we cannot deny yung ganito mga performance sa mga team, wala nang bigayan to, guys. So sa mga, may mga iba kasi nagsasabi dito, Shinbu, na pinartidan, hindi na eh. Ano na to, almost tulo na tayo ng ng Dragon Way eh. Nandun na tayo pala tulo eh. Wala nang bigayan to. Kaya hindi kayo nakaka-focus sa paglalaro niya. Ang pinofokusan niyo yung mga issue eh. Oo. Sa halip na mag-rank games kayo, nag-scroll kayo sa FB mga uli. Wala nang bigayan mga kaibigan. It's really just about the game. There is a background behind the choice of few pa rin on that Gusion, no? Mm-hmm. Pero minsan kasi ang mga election dumadating masyadong late na, no? Election tama. Na dapat binaban mo yung link, no? Na dapat di pala nag-Gusion. Kahit yung game kahit itong game number 2, I don't think this is super one-sided against BREN eSports. I do believe that there is a good reason, there is a good choice there onto 1-1. It's just how the teams really approach their matches, di ba? Tama. Hindi rin nila nabantayan yung ginawa eh. Yung strategy, or yung pagbibigay ng mga hero, kung paano binalas ang SUNSPARKS, almost the same talaga from game number 1. Which is hindi ata nila na-break kung paano nila ibabalance yung hero nila kay KLVJ and JP. Indeed, parang Pro B. So, yan na mga kaibigan. Once again, SUNSPARKS will be moving on to the grand finals. But do not
threat, guys. Para sa mga fans ng BREN Esports, nasa may lower bracket lamang sila. Hindi pa sila tanggal. Alright, magkakaroon lang ng pahinga. At of course, ipapasa na natin to sa ating mga pala. I'm really curious about the breakdown dito. Nila paring Man, Jean, Chantel, and Butters. Kayo naman. Thank you, Shinbu and Prof. B. Low race lang, pero grand finalist bigla. Yun naman pala talaga. SUNSPARKS are now back in the grand finals. You're defending champions. Congrats sa mga fans, of course, ng SUNSPARKS. Meanwhile, BREN now at the lower bracket is now going to be up against either EXECRATION or ONIC PH. Welcome back to the panelist desk. Butters and Chantel, hindi natupad. Hindi natupad ang nostra natin na magkaroon ng game number 3, pero binigyan naman tayo ng intense na laban. What are your thoughts para sa nangyaring laban? Baloy Tohoy. Baloy Tohoy. Yun Baloy Tohoy. Baloy Tohoy. Nung tumama yung mga pana ni Mang Baloy, wala na. Wala na. Grito, single-handedly pressured BREN Esports. Well, not single-handedly, pero if titignan mo, yung pressure or kung may pressure meter man tayo dito, manggagaling karamihan nun kay Grid. Iba yung pinapakita ni Grid dito. Grid showing up, just telling you na, man, deserving ako dito sa spot ko dito sa SUNSPARKS and gagawin ko uli yung grand finals na hindi ko natuloy dati sa championship. Baka ito na yung hinahanap ni Grid na championship. Yeah. Respect the Selena arrow once again. It is actually a theory, 'di ba? Parang meron tayong kasabihan, Selena ang kumbaga weakness. Selena pa rin ba ang sumpa sa team ng Tell Your Thoughts? Actually, ito for BREN Esports, ang naging problema lang doon, hindi nila masyadong nagawang online yung yung 1-1 nila for the lineup. There are times na nakita natin yung potential, full potential ng BREN Esports kind of lineup. Kaso nga lang, we are talking about the SUNSPARKS dito sa laban na to. And for SUNSPARKS, I guess they are really prepared for the finals na nakuha nila ngayon. Talagang body language, performance-wise, it is SUNSPARKS talaga, which is really for this kind of fight. Yeah, nagkaroon pa nga tayo ng mga casual pick-ups, no, na kay JP, but again, I think they just really know kung paano i-handle ang BREN. Your smart game MVP, Selena ni Grid, Baloy to the Hoy, pares ni Mang Baloy, talagang dinedisrespect ang BREN at talagang ini-invade ang jungle with a 5-1-6 score. Hoy, Baloy, pre. Hoy. Baloy! Siyempre, binabati natin ang family. Yan. Yan kasi ang family name ni Sir Grid. Ayan. Yan ang family name ni Sir Grid. For those who doesn't know. Guys! SUNSPARKS now in the grand finals. Ang interesting na usapan dito is yung labanan sa lower bracket. And for sure, si Chantel, siya na lang ang natirang caster sa atin na merong orb mismo nakasali. And I think excited siya dyan. Pero, Chantel, bago ka ma-excite, sa tingin ko, mas dapat ma-excite ang ating mga audience. Po, nakapag-draw na tayo ng ating mga winners para sa ating legendary raffle draw. Ayos ba yun, guys? Ayos yan. Yeah. Nice yan. Here we go. Sabayan nyo na kayong dalawa. Magbilang tayo from 5. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Ang mga nanalo na mga prizes ay si Mada din. Tama ba pagkabasa ko niyan? Mada Dane. Mada Dane, Clinton, and si PG Mac. Ayan, nanalo kayo each ng Giga Games All Day 499 skins and in-game items at ang Realme Buds 2. Ayan, congratulations sa inyo. And kung kayo ay nanonood ngayon, huwag kang malungkot dahil bukas ay meron pa tayong raffle draw. 'Di ba? Meron pa tayong legendary draw para sa last day. Again, congrats sa tatlong nanalo.
natin for the last, just keep on registering, 'di ba? Mag-register kang again, i-announce natin 'yan bukas. Ayan kung saan ang registration form, dahil kung nag-register ka kahapon at kung nag-register ka ngayon ay eligible kang makasali para sa ating legendary draw na magaganap naman din bukas. Ano Kuya Manjin sa ating legendary draw, 'di ba? Bukod syempre sa Smart Gigi Games all day 499, pwede ka manalo ng 2 Realme Buds 2 at Realme 6 na gaming smartphones, 'di ba? Pwede ka manalo 300k at 30k worth of diamonds. Easy ka lang, Worth of diamonds, sorry. Ayan, Aabulo ka pa. 300k. in-game items. Ayan, at syempre MPL signed jerseys and jacket. So ano pang iniintay nyo?